Welcome to Rosmelyn's Sante channel. Like, share, and subscribe. Hello guys! Kamusta? Tayo magluluto ngayon ng menudo. Sundan nyo lang ang steps na to. Igisa lang natin ang carrots and patatas until mag-slight brown lang siya. Then set aside natin. Tapos sunod natin yung bell peppers. Set aside. Isunod natin ang pork liver na na-marinate na natin. Pag ganito na siya, pwede siyang iset aside. Mag-isa lang tayo ng garlic and onion. And then, isunod natin ang pork menudo cut. Also marinated for estimated 1 hour sa 5 tablespoons of soy sauce, pamintang durog, calamansi, and pinch of garlic powder. So, once nag-thick na yung sauce, isunod natin ang tomato sauce. Isunod natin ang 2 cups of butter na nilagay natin sa marinated sauce kanina. At tapos yung sauce ng pork liver natin, yung ginisa natin yung pork liver. So, antayin lang natin tumulo yan. Pag ganito na yung texture niya, medyo malambot na yung pork natin, i-add natin yung carrots and potatoes. So, once slightly tender na yung gulay natin or yung carrots and potatoes, add the hot dog and green peas. So, haluin lang natin. Masarap na siya. Mag-add tayo ng pinch of magic syrup or salt. Optional lang siya. Depende sa panglasa niya. Tapos, i-add na natin ang pork liver na ginisa natin kanina. Ayan na siya. Medyo malapit na yung sauce niya. So, i-add na natin yung bell pepper. Haluin lang natin mabuti para hindi dumikit yung ilalim. So, ito na. Nag-thicken na yung sauce. Luto na yung mga gulay. Yung meat natin tender na. Ito, ready to serve na. Ang sarap. Ready to serve. Perfect with rice. Ilalagay ko dito yung list ng mga ingredients. Thank you so much guys for watching. See you in my next videos.